Bali, magandang araw ano. May gawa tayo ngayong welding inverter, brand Hytronics model. Yan. R200. Bali, dinala sa atin yung welding na to na ganito na itsura. Tanggal na lahat dito. Yan, tanggal na yan. Tsaka puno ng basura to dito sa baba. Lininis lang natin. Pero hindi pa masyadong linis. Kita nyo naman, meron pang natira. Hirap tanggalin sa spray. Tapos dito rin sa taas, yan. Napuno na ng mga alikabok. Yung welding na to parang nakatambay na lang, hindi na ginagamit. Gawa nga nung dumating sa akin dito, puno ng basura dito banda. Tsaka yan, meron pa. Parang may putol. Mamaya na lang natin tignan yan. So, kailangan muna natin tong linisin. Saka natin simulang repair. Kasi pagka ganito, hindi ako makakakampante sa repair pagka ganito lang. Hindi tayo katulad ng iba na basta na lang tumitira ng repair kahit na ganito yung itsura ng welding. Tsaka pagkatapos, pinag-iisipan ko na maglagay ng support dito. Kasi biyak na yan. Yan o. Biyak na yung dito. Supposed to be may plastic to. Yung magkadugtong dito, plastic yan sa Hytronics. Ngayon, wala na. Kasi kung hahayaan natin na ganito yung welding, magbibigat kasi, baka lumaylay dito yan, no? Nag-curve na nga yung yung diode section natin. Tapos maglagay lang tayo ng support dito, papunta dito sa ilalim para tumibay lang. Yan ang isang gagawin natin. Kung magagawa natin, ano. Bali, isa ngayon, nanguunahin ko muna. Babaklasin ko muna yung isa-isa, yung top board, yung gitna, at saka yung baba, yung power supply board para malinis, ano. Dami kasi yung mga putik-putik parang nabasa. Bago natin repairin yan, kailangan muna nating linisin. Bali, balik lang ako pagka nalinis ko na to at saka simulan na nating repair pagka medyo okay na yung itsura ng board at saka ng welding. Balik tayo dito, ano. Ito na yung resulta ng paglilinis natin. Yan. Bali, malayo yung dati kaysa ngayon. Ito, malinis na talaga yan. Yung mga yan, mga kalawang lang yan. Tsaka yung power supply natin, yan, malinis na rin. At saka ito, alam ko na yung dahilan dito. Bali, terminal to, kagaya dito, yan. Bali na putol. So, hayaan muna natin yan, saka na natin ayusin yan. Yan, malinis na. Ito lang yung isang pinagkaiba ko sa mga gumagawa din ng welding dun sa ibang kasamahan natin. Kasi yung iba hindi masyadong particular sa paglilinis ng welding. Basta sa kanila, kung saan lang yung banda na may problema, yun lang din ang lilinisin. Hindi na yung ibang parts, hindi na yung ibang area. So tayo, linis yan, pero hindi pa naman masyadong kalinisan yan kasi meron pa akong lilinisin dito, may tatanggalin pa akong ibang pyesa dyan. Tsaka ito ring natin yan, yung bottom support natin ng casing, nilinis din natin yan para maliwalas tayo pag nagre-repair. At saka mawala sa isip natin
yung mga dahilan ng dumi o di kaya yung mga alikabok sa pagtotrouble natin yun, para mawala na sa isip natin kung isa ba yun sa mga dahilan, para diretsuhan na tayo kung ano talaga naging problema dito sa welding na to. Ulit, balik lang ako pagka naikabit ko na ulit para matesting natin kung anong problema talaga ng welding na to. At saka meron tayong board view nito, pakita ko lang. Yan, Hytronics Art 200. Tapos bali 3 layer. Kaya kahit natanggalin natin yung mga buong pyesa rito, buong parts, may babalik natin sa tama kasi meron tayong board view. So dito muna, balik lang ako pagka naikabit ko na, no, para subukan nating paandarin kung anong nagiging problema ng welding na to. Bali ngayon na-assemble na natin, ano, para i-testing kung anong magiging problema ng welding na to. So natin, ay, gumana. Try natin kung may output ba. Kaso wala tayong narinig na pumitik yung relay. Yun, meron. Ano? 80. So, ang problema lang nito, relay. Ayun, pumitik. Masyadong delay yung relay. So, yun lang. Wala namang masyadong problema yung welding. Kailangan lang nating pabilising pumitik yung relay. Hanapin lang natin yung mga supply dito, tsaka yung ibang parts. Bakit masyadong matagal pumitik yung relay pag mula nung pag-on mo. So ulit, balik lang ako pagka natapos ko ng magawa yan. Balik ulit tayo dito, ano. Ang ginawa natin, naglagay tayo ng bakal dito. Yan, para support lang, para hindi mabend yung output diode module natin, yung gitna. Tapos nilinis na natin lahat yan. At saka na-trouble ko na rin dito kung anong nagiging problema nito. At naayos ko na rin yung matagal pumitik yung relay. So, bali mamaya makikita nyo. Maririnig nyo na pag on, madali na lang yung pumitik. Tapos, subukan natin yon. Yun. Narinig nyo, pumitik na kaagad. Output natin is 90 volts. 89.9. So 90. Yan. 90 volts. Yung BRD, pag ginawa natin, yan, umilaw yung BRD, patayin ko lang. Umilaw yung BRD, mapapansin nyo. Yan, o. Bakit mahina yung ilaw? Kasi yung pinalit nating ilaw, bali 3 volts po yan. So, at itong maliwanag is 1.9 lang. Kaya maliwanag to. Bali, testing na lang natin tong welding sa labas kung anong kalalabasan ng welding nito. Kung makokontrol ba natin yung arc, tama ba yung spark. Tsaka patayin ulit natin. Yan, nakita nyo pumitik. Narinig nyo pumitik. Ulit, pag on natin. Yan, mabilis na.
O, bali okay na yan. Doon na lang tayo sa labas para sa testing nito. Bali, andito na tayo sa labas, ano? Magte-testing na tayo ng spark ni Hitronics na gawa natin. Kung may problema ba o wala. Bali, ayan yung itsura niya. On natin. Bali, ayan. Tapos, narinig nyo naman na pumitik yung relay. Tapos, testing tayo ng 49 ampere. So, ayan. Tapos, sagad natin para diretso ng 222. So, ayan. Nakakontrol naman. Tapos, dito lang tayo sa 89. Tapos, welding tayo. Ulit, balik tayo dito sa loob, ano? Inassemble na natin si Hitronics. Tsaka nilagyan ko na rin ng sticker. Bali, yan na yung kabuuan. Bali dito, yung pagdala sa atin dito, wala na tong plastic. Tapos naglagay lang tayo ng support dyan, dalawa, makikita nyo yung dalawang bakal. Para kahit papano, tumibay pa rin yung bandang harapan ng welding. Hindi man natin kayang ibalik yung talagang buong itsura ni Hitronics, pero yung performance mula nung pagkabili nito, ganun pa rin. Same performance pa rin mula nung pagkabili nito hanggang sa pag-repair natin ngayon. Matapos nating repairin to, ganun pa rin yung performance. Kayang-kaya nating ibalik sa tulong ng mga gadget natin, tsaka sa mga diagram din, tsaka sa iba pa. At saka doon sa mga nanonood ng video ko, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video kasi nga ginagawa pa yung shop natin. Medyo malapit na rin matapos. Ito, bali ito yung kabuuan ng shop natin. Yan. Nakakulang na lang yung pintuan natin. So, di ko na muna pahabain yung video. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. So, maraming salamat ulit sa panonood. So, hanggang sa muli. Salamat ulit.